So, yun guys. How are you? Kumusta kayo dyan? Ito, mag-vlog muna tayo ulit, di ba? Ano ko sa camera, nanibago ako kasi nagbago yung cellphone ko. Wala na yung dati kong ginagamit. Kaya yun. Lahat ng ano ko, mga apps na ganda wala din. Kumusta kayo? Matagal ako hindi nakapag-upload sa vlog ko. Hanggang sa nawala na yung ano ko, ads. Kaya ang hirap. Masakit man, pero kailangan natin i-recover. Buti nga, nung nag-email sa akin si Google, nagulantang ako kasi gabi. Ibuburahin na raw yung ano ko, yung sa AdSense ko. O di paano na, wala na. Wala na akong buhay. Diba? Kaya yun, nataranta ako, panibago ulit. Ang kulit ko, no? Tamad. Ay, ganito pala. Ang hirap pala mag-isip ng mag-isa. Laging puyat. Ginagawa kong araw yung gabi. Yung araw ginagawa kong gabi. Yung gabi ginagawa kong araw, baliktad. Saka edit. Nag-ano ako. Panibago. Subok-subok. Kaya lang malabo itong cellphone ko eh. Umitsura ko, namamagay yung mukha ko, pati mata. Katutulog. Mukhang tumataba na ako. Oh, bumalik na yung katawan ko. Taba-taba na. Walang magawa. Eh, tsura ko. Oh, pahiga-higa. Pahiga-higa. Parang pensyonada ako. Wala akong magawa. Hindi, marami akong mga plano. Nag-ano lang ako. Naghihintay lang ako ng sapat na oras. Mahirap magmadali, di ba? Kailangan planuhin mo. Wala naman paligsahan sa sitwasyon. Kailangan mo lang mag-motivate. Huwag magmadali. Basta alam mo yung gagawin mo sa buhay mo. Diba? Wala naman makakatulong sa atin kundi sarili lang natin. Kaya kailangan natin mag-isip-isip muna. Feeling alone. Tumatawa akong mag-isa. Kasi may kausap naman ako eh. Kayo ang kausap ko, diba? Kumusta na kayo guys? Ito, nagmumukmuk ako dito sa bahay. Mag-isa ko. Ito pala yung bahay ko dito sa Manila. Mula nung napunta ako ng Cagayan. Ilang years akong hindi umuwi dito. Hanggang inabot na ako ng pandemic. Yun. Tapos, hinamon tayo ng pagsubok sa buhay. Yung negosyo, humina. Kaya kailangan natin panibagong diskarte kung paanong gagawin. Kaya dito muna ako. Walang nakatira dito. Ilang years akong hindi umuwi dito. Pag umuwi man ako sa isang taon, 1 beses lang. Pero straight talaga. Almost 13 years akong nawala. Ngayon lang ako nakabalik. 3 months na ako dito sa Manila. Mag-isa ko lang. Iniwan ko lang yung mga junakis ko sa amin. Doon naman yung papa nila. Kasi nag-iisip ako kung paano.
Kung okay yung sitwasyon dito sa Manila magnegosyo, i-try ko. Pero pag hindi, balik ako ulit ng Cagayan tapos panibago. Ang hirap mag-umpisa. Ang hirap isip ng panibagong diskarte. Pero makakaya naman natin to. Sanay naman tayo umpisa. Kung hindi ka mag-umpisa, wala, matatalo ka. Kailangan natin lumaban lang ulit. Diba? Namamaga na yung mukha ko Hindi ako makatulog sa gabi. Sa araw ako nabawi. Siguro dala na rin ng pag-iisip ko kung paano. Pero wala naman makakatulong din sa akin kundi ako lang. Kaya yun. Kaya ko naman. Sanay naman ako. Kaya lang ako ng perfect timing talaga. Ayoko lang yung may maingay. Ayoko yung may naririnig ako ng mga parang yung isip ko. Gusto ko mag-isa. Tapos, kahit wala akong kausap, kaya ko naman. Mas gusto ko yung walang kausap. Nakakapag-isip ako ng tama. Ayoko yung may naririnig ako ng mga chismis-chismis. Ayoko. Pinakahit ko. Ayoko talaga. Kaya yun, dito ako. Tamo yung mga kapitbahay ko, ang saya nila sa baba. Tinatawag nila ako, bumaba daw ako Ay, ayoko. Doon, nagbibinggo sila. Yan ang kaligayahan nila dito. Mga neighborhood ko. Yan lang guys. Kumusta kayo? Matagal din naapektuhan yung YouTube channel ko. Hindi ako nakapag-upload. Almost 1 year yata. Hanggang sa nawala na yung ads ko dahil napabayaan ko nga. Hindi ko na napansin. Ngayon na-realize ko, sayang. Pinaghirapan ko kasi yan eh. Nandyan yung kasagsagan ng COVID na nagpupuyat ako. Inaano ko yung challenge ko, paano ko makapag-YouTube. Tapos ganun lang mawawala. Diba? Sayang. Kaya kailangan kong buhayin siya sa paunti-unti lang din. Mababawi ko rin naman yan. Kaya yun. Ito yung ko. Panigmula. Ito pala yung kwarto ko guys. Mag-isa ako dito. Ay, walang ayos yung mukha ko. Mag-isa lang naman ako. Yan. May aircon ako dito. Hindi ko binuksan kasi ilang na yan. Hindi na nabubuksan. Ko baka pagsaksak ko biglang sumabog. Hindi ko pa pinatingnan sa marunong sa aircon. Kaya, ang taba na mukha ako sa camera ko nanibago ako mag-vlog. Parang ang taba. Pero dati akong mataba. Mas mataba ako dati kaysa ngayon payat. Ngayon, yan yung bahay ko. Yan. Hindi pala maikot. Yan yung kwarto ko. Ito yung kwarto ko. Ayan. Paikot lang. Maluwag naman siya. Ito yung second floor. Hanggang doon sa sala. Ito. Yan siya. Yung CR. Isa ko dito. Ayun. Ayan Nung dumating ako dito, ayan yung mga picture ng mga anak ko. Nung dumating ako dito, grabe, parang ghost town. Ayan. Diba? Parang dumulip. Ayan siya. Ayan, bahay ko. Second floor ito. Nilinis-linis ko. Ayan. May mga gamit pa naman ako natira. Tapos yung iba, wala na. Ito yung tao ko dito. Silang bantay. Ayan. Ayan, TV ko buhay pa. Almost ilang years na yan. 18 years na yata yan. 18 years. Tapos yun. Tapos yung iba kong mga gamit, nagkabubulok na. Pinantapon ko. Yan lang. Ito, second floor. Frame ko, buhay pa guys. Diba? Buhay pa siya. Yan lang. Ito yung kwarto ko. Ang init. Kaya naka-electric pan ako. Ang gulo ng kwarto ko, diba?
Ako lang naman mag-isa. Ayan. Higa-higa. Para kung nagpahinga ng ano, nang nag-day off ako ng ano, yung 3 araw, naging 3 buwan. Ayan ang sarili ko. Yan yung aircon ko. Kaya, nagtsatsaga ako ng electric fan. Yung electric fan ko, hiniram ko pa yan sa kumari ko. Stand ko, ayan o, buhay pa. Ilan taon na yan, buhay pa. O, di ba? Meron akong nagagamit dito. Higa muna ako. Ganun lang talaga ang buhay. Life is must go on. Pag mawala ng pag-asa, di ba? Sanay naman tayo sa hirap eh. Kaya alam mo yung sarili mo kung paano mo i-handle. Huwag ka lang magpa-apekto sa depression. Kaya lang pag pumasok ang depression, yon talagang umiiral yon. Iba siya, iba. Iba! Ako, ang depression ko yun, pumayat. Pumayat ako. Pero, parang bumabalik na siya dahil nakapahinga ako ng 2 buwan. 2 buwan na ako nakapahinga. Diba? Oh, hi. Ganon-ganon lang. Isip-isip. Okay naman dito. Diba? Taba ko. Kala mo, ganun kadali, ano? Pero ang hirap pala. Hirap mag-aral sa sarili. Lalo na mag-isa mo, wala kang malapitan, hirap. Pero kaya ko naman. Kaya ko naman i-manage yung sarili. Kaya kailangan ko talaga magsimula ulit. Kumusta kayo guys? Tagal ako hindi nakapag-vlog talaga pa. Tagal. Subok ko naman ulit sa sarili. Mag-vlog na naman ako. Napisang ko na naman yung journey ko kung saan ako makarating. Yun lang guys. Share ko lang yung ano ko. Kumusta? See you. Bye. Subscribe nyo naman ako ulit. Nabawasan na yung subscriber ko. Pati yung ano ko. Pati yung watch hour ko pala. Pag hindi ka na talaga mababawasan. Kaya kailangan mong maibalik yon para bumalik yung ads ko. Yung pala yun. Kasi inopen ko yung ano ko. Yung AdSense ko. Inisa-isa ko inalam kung bakit. Kailangan ko ulit na mapunuan yung ano ko, watch hour ko. Buti yung subscriber ko na maintain pa rin. Kailangan ko pa rin, nadagdagan. So yun lang guys, see you. Thank you.